BTS by trending Twitter. Na-hold up ka na ba ng kaibigan mo? Milo Coke trending? Kasi yung mga kasi ako nga pala si Mocha Frappuccino para magitin legit fake news sa Pilipinas. Nakakahiya, BTS by. Bakit na dito si John Lloyd? Anong ginawa mo, John Lloyd, Pilipino? Naku po, ano na naman? 52,000 tweets. Hayop din itong all K-pop na to eh. Mautak din tong, ano daw nila to? Mautak to, nakahanap sila ng magandang pang-rile up ng mga tao, diba? Panggalit ng mga tao. Ang tagal-tagal na to sinasabi. Eh syempre ngayon pinost na rito yung mga super fans nila. Malalaman to kahit hindi naman nila alam. At binigyan nyo itong all K-pop, English, US-based Korean pop blog, launch, hindi siya news. Pop blog siya. Magaling, nakahanap sila ng magandang article na magandang pangsimula. Dapat una mong gagawin sa mga ganitong klaseng tao ay hindi mo pansinin. Diba? Pasensya na sa influensya ako dito. Yan yung pinakamalakas na panlaban sa ganyan. Pag pinansin mo yan, lalo lang matutuwa yung mga shit posters yan, yung mga nag-trip dyan, yung mga troll dyan. Nahuli namin sila, na umiiyak na sila, yun yung gusto nila. At dito, binibigyan mo lang lalo ng kapangyarihan at kagustuhan na gawin nila yun. Feeling guwapo daw ko, at least really feeling lucky. Feeling lucky pareha sa BTS ba? Very good. Kapag-usapan ka na kasi natin to dati. Ililagay ko yung link dito sa mga ganyan. Ayan na, masaya ba yung 89 yung upvotes, ha? All K-pop. Magaling. At least nakakuha ka ng traction dito. Walang problema. Naiintindihan ko. John Kuchoy. So recently, I've been seeing this word a lot. First of all, I'm not mad because I'm a BTS fan. I'm triggered as a Korean. So BTS is one of Korea's biggest pride and achievement. And talking shit about it gets me mad a little. What if I talk shit about Manny Pacquiao? Like, I don't know, he's the worst boxer alive. I'm not saying he is. He's one of the greatest boxers alive. Parang mali yung kanyang analogy. I think ang pinakamalaking deal sa BTS na B-word na ginagamit nila ay yung homophobic slur. Hindi dahil ayaw nila. Sinabi ko wala akong pakialam sa BTS. Opinion ko yun. Hindi mo kailangan isaksa. Hindi, maganda lang ba yung BTS? Maarte ka. Men, hindi lang talaga ako nanonood doon. So, okay, opinion niya yun. Kaya sabihin niya na hindi magaling si Pacquiao. Sabi si Pacquiao bakla. Iba na yun eh. may iba ng bahid ng homophobia. Hindi yun magkaiba opinion sa panlalait. So, babading sa, hindi ka magaling magboxing. Ibang analohiya yun, John Con. Pero okay lang yun, naiintindihan ko naman dito yung gusto niya sabihin. So ito ulit niya naisip nung nag-video siya. So yeah, I'm just saying because I know Manny Pacquiao is one of Philippines' greatest pride and achievements. So talking shit about him will of course get you mad and triggered. It's the same thing. Just because you don't like something, it doesn't give you the rights to talk shit about it. Be respectful. Be better. And what is wrong with being gay? You homophobic fuck. Yes, yun yung pinakatawa dun eh. Pero mali yung sinasabi niya. Lahat tayo may right sabihin ng opinion natin. Kasi mali yun eh. Mali na gagamitin mo yung you don't have the right. Of course, meron kang right. Meron akong right sabihin na ala akong pakialam sa isang bagay o hindi ko gusto isang bagay. And you have the right to sabi ako meron. Okay, pero di mo pwedeng i-hamper o di mo pwedeng pigilan yung akin. Let people enjoy things. Let people hate things. Okay lang yun. Ang mali lang dito ay homophobia. Para sinasabi mo lang dito na sa isang racist o homophobe na huwag mo na yan gawin. Aba, nagbago na siya. Maraming salamat sa sinabi mo. Hindi yan isang realistic o isang practical na paraan. Lalo kay Serendipity Min. Hoy, Joel! Oh! BTS bayot daw. Okay. You know what else is smooth like butter? Yung kutis ng boys of BTS. Biotin. Vitamin C, collagen. Ano kaya secret nila? I have no idea, but I do love the fact that they're constantly breaking gender stereotypes despite their insecure haters. Bitter lang sila. Hindi nyo nga mapakita picture nyo eh. Oh! Tama na! Ilabas mo anime profile pic mo dyan, tsaka Montefalco, ano yun, alternative account. Kahit nila sabihin kasi nakatago kayo sa screen. Mahihinang nila lang siya. Tawag mo sarili mo shit poster. Mahinang nila lang. Manahimik ka dyan. Mga mukhang singit. Pwede ba sa BTS, di ba? Ang dami na ng mga tinuturok. Alam ko, kilala ang Korea sa mga murang vanity
surgeries. Hindi lang collagen at vitamin C. Please censor those, it won't trend, please. Hindi, wag mo isa-censor yan. Ang nagpa-trend dito mismo yung nag-send ng article, tanga rin yun no? Sino yun? Si Dara ba yun? Dara! Tanga! Ito nagpa-trend dito lalo. Pinakita mo lang na mas lalo mag-init yung mga nantitrip sa inyo. Mali, wrong move ka dun. Ito, i-censor daw yung salitang B-word. Ayun ang pinaka-ayoko sa lahat. Lalo na sa isang ginagamit na wag kang magse-censor. Nag-censor ka na nag-censor ng mga salitang sabihin na natin ay incendiary o demeaning. Makakahanap na ng paraan yung mga homophobo, sexist, o anumang ist yan, ng paraan para ma-push ang kanilang agenda ng kasamaan o ng hate sa ibang paraan. Okay, basta mo pala ito sabihin, hindi na ako sexist o hindi na ako masamang tao. Di makakahanap lang sila ng leeway. Makakahanap lang sila ibang direksyon para ikalat, mas matatago lang nila yung kanilang kasamaang loob. Hindi yan ang tamang paraan. Nagagamit kasi yung Twitter na basta mas maraming nagagalit, nagbibigay sila ng engagements, nagbibigay sila ng reach doon sa mga topic involved, sa mga celebrities involved. Yun yung maling paraan ng paggamit ng Twitter na basta kung sino mas maingay, sila yung tama. Dahil tuloy doon, nagagamit sa masamang bagay yung mga ganyan. Cancel culture, di ba? Marami nang naka-cancel kahit wala pa naman dapat i-cancel sa kanila. Pero meron 5,000 tweets. Bet, ilan ba tao sa mundo? Ilan ba tao gumagamit ng internet? Parang yun sa mga dami nagsasabi ng BTS by BTS. 20,000 na comments, makahanap ka ng 100 doon. Kasi pag tabi-tabi mo, mukha na sila marami. Pero hindi. Syempre hindi mawawala ang kupal sa internet. Bakit pag gulat na gulat kayo? Binibigyan nyo lang sila ng spotlight kada sinasabi nyo to. BTS ba? Hindi ko tumatawa. Sinabi ko yung funny word. Hindi mo narinig BTS. Masabi ko nga sa'yo ngayong napansin na sila. Lalo lang mag-iinit. Lalo lang magsaspam sa comments yan. Ano ba? Baguhan ka ba sa internet? Bigyan ito na isang ehemplo Lalaki ito ay bading. Okay? As in gay. Gusto niya lalaki. Note kayo. Hey! Tandaan yung BTS man. Wait lang. Hindi pa ito yung point ko. What's up, guys? This is the right. Ugh. This is the non-fat. Sinabi yung F-word, pero bading siya. Sige lang. Iintindihin nyo lang. Cancelled ba siya? Yung mga salitang ganun, nagkakaroon lang sila ng kapangyarihan kasi nagpapa-apekto kayo doon. Sinabihan ko yung B-word. Triggered siya. Ito, sinabi niya mismo, bading siya, sinabi niya yon. Sinabi niya isang tinutukoy na derogatory word sa kanila. Ginamit niya. Sabi nga nila, ano pangalan doon, yung maliit. Never forget what you are. The rest of the world will not. Wear it like armor. And it can never be used to hurt you. Wear it like armor. Parang wala na siyang talab. At itong hangal na nag-share sa Twitter nung article na All K-pop at na-bait siya ng All K-pop na i-share yun, ayun pinatrending nila lalo. Wrong move yun. Lalo lang kayo okay lang, hindi naman sa akin yan, sa inyo yan Kapalit ng stress at pagkalait doon sa mga tao sa Twitter, ay lumaki ang reach ng mga social media, blogs, platforms na kasama nun. So magaling. Ginamit kayo. Very good. Apekto na naman kayo sa mga internet ko. Magaling. Ngayon, umabot na sa na-news na yung mga homophobe doon. Di pala. Edited pala to. Fake news! Ini-edit lang pala yung nakalagay. Kala ko na news. Ginagamit lang nila Ito, tingin lang ako sa comments. Alam ko edited lang pala to. Ito pala yung original. Kaya i-double check nyo muna. Alam ko mabilis yung pagilalo mga tanga na hindi naman tinitingnan. Hindi dino-double check sa internet yung kanilang mga sources. Nahihiya daw sila kasi umabot sa kanila yung BTS. Bakit hindi never umabot sa atin? Ang daya kasi kinukuha mo yung mga pinakawalang kwentang tao sa isang lahi at yun yung pinaglalaban mo. Siyempre makakahanap ka ng mga taong ganun sa kahit anong sosyedad. Hindi naman itong Koreano, sabi nila Chinese daw to pero hindi naman itong Koreano ang nagre-representa sa lahat ng mga Koreano. At lahat ng mag-spam ng BTS B-word ay hindi naman nire-representa yung parang 5%, 2% lang sila mga tao sa internet. At hindi pa nila yung mga main accounts. Ano ba yan? Nagpapabait kayo masyado. Para ako nagtuturo sa mga boomer paano mag-gumamit ng internet.
Kala kay Christopher. BTS ba? Haha! Sinabi niya yung funny word. Pero diba, ang salitang bayot hindi naman offensive sa Bisaya. So may contextual pa yan. O, bading, bakla. O bakit kung bakla? So di, bading, bakla. Nag-iiba ang ibig sabihin ng isang salita. Depende dun sa mga taong ginagamitan mo nun. Dati nung kabataan ko, pag sinayang bakla ka kasi, bakla ka lang. Hindi dahil bakla ka na mahina kang klase. Tangina, nasampal ka na ba ng bakla? Ano, pagkano kasakit yun? Pero sinasabi ko lang na masyado nyo pinapalaki isang maliit na bagay. At ang mananalo lang dito sa huli ay yung mga gumagamit doon, unironically, para manlait ang kapwa. Kaya get so back, kung doon pinakita ko kaninang video, diba, yung Toby is gay. Parang gano'n lang din yun. Sunod, yung puro ka K-drama ngayong quarantine. Diba? Pag triggered ka, talo ka. Ma-enjoy mo lang. Kung yun ang tingin nila doon, i-enjoy lang. Nice. Para matagal mo bago matapos yan. Isang buong quarantine ka din magpupulot ng gatas. Gatas ba yung ginawa? Mamagaling. Nilamon ka, literal na nilamon ka na ng K-drama. Ano mas gusto mo? K-pop o K-drama? O pwede pareho, di ba? Aray ko, magaling kay Novi, no? Yung hinold up ka tapos kilala mo pala yung hold upper. Oh. Babe, I miss you, babe. Ginawa ba niya to sa tapat? Hindi ba siya napansin ng mga nasa tabi niya? Oh, hindi naman siya... ano to? Binibidyoan sa monitor pala. Hindi ko napansin yung... okay, mukhang hindi siya skit. Dami kasing skit na ganito. Hindi na ako naniniwala. Go, binoto. Okay. Maraming salamat sa tab mo. Pang Candy Crush na nanay ko. Ang awkward nun, men. Di ba nakakatakot din yun? Buta, pati ka-tandem niya, kilala siya. Ay, ako ka-related na kita. Kaya alam ko, mahirap kumita ngayong quarantine. God. Ito kami sa Pilipinas. Sunod! Ay, hindi mo ito Milo. Paracetamol. Tulog muna ako 3 days. Hindi mo naman nainom eh. Inatanggal mo lang dun yung asukal na coating eh. Napansin ko lang yun nasa likod. Mas may sense pa yung nasa likod eh. Bastos sa daliri. Ito, sasabihan mo ito ng B-word, ha? Baka makasal ka rin sa Twitter. At doon natatapos natin mga balitangin na yot ngayon, liga. Oh, ito ba yun? Nagamit kayo isang normal lang na salita. Huwag kayo masaktan sa mga ganon kasi nilalagyan nyo lang ng patalim ang isang wala namang patalim na salita. Siyempre, yung mga bata dyan na mas mapupusok sa mga ganito. Alam ko marami dyan mga fans ng BTS, ng mga ARMY na mas matatanda na, mas wala ng enerhiya o mas matutak na sa mga taong ganon na hindi na kailangan pansinin yung mga ganyan. So, bakit pa? Bakit mo dire-depensa ka ng homophobia? Homophobic ka kasi, Paolo! Lagi akong tinatawag na bading at bakla. Naiintindihan ko yung paano matawag na ganyan. Pero ang unang panlaban mo sa ay huwag mong pansinin yung mga ganong klase. Kasi binibigyan mo na lang kapag, naapektuhan si Tanga, sabihin pa natin lalo. Diba? Ano ba naman niya? Baguhan ba tayo dito? Natingnan mo ba, may pakialam sila? Ang dami na nagawa ng BTS. Yung mga conservative na kultura na meron sa Korea, nalagpasan na nila lahat yun. Ito mga, pakialam namin yung isang developing country na may sabihing homophobic sa amin. Bakit? Hindi ko minamalit ang Pilipinas pero yung mga tao lang na ganito, hindi nire-representa ng mga taong ganyan, yung kabuuan. Ito nyo, huwag ito yung like, share sa mga binabayon yung friends at huwag nyo kalimutan sa Mocha Frappuccino na ba?